Ayan guys, welcome to my channel. This is Eric Helot guys. Ayan. Of course, shout out sa ko ang mga viewers, sa mga nabago lang nag-click karon sa ko ang view, sa akong video. Thank you so much sa inyong pag-click o pagpindot sa ko ang video. Ayan guys, so shout out sa magilot na ko guys. Of course, ako ang mga viewers, thank you so much. Please subscribe, like, and share po. Init, mga sir.
Kaya. Ini taluhot ako, no? Ha? Ini taluhot. Ay, nagturo na ka. Ina mo kay tambal ka dili. Ini ko maghilot ron, ino may kalaksan ko para BOGC. Isa lang sabay ang duha. Man wala na. Pero gamay.